Hi guys! Welcome to Atoy Customs. Today we're going to feature an LC200 2018. So guys, sa mga may mga LC200 na gusto magpa-set up or may LC200 ka, I think kailangan yung panoorin itong video na to. So ano ba ang commonly na ginagawa namin sa LC200? Like this one, 2018, hindi namin pinapalitan yung harapan dahil medyo malinis pa at bago pa. Sayang naman galawin. Ang lagi namin ginagalaw is yung sa likod. So, bago po sa likod, this is my sitting position while driving. So, sit upright at saka tamang legroom sa pagmaneho and cambio. Papakita ko naman ngayon yung likod natin. Okay, guys, this one is a 2018 LC200 na bulletproof. So unang-una gusto ko muna i-share sa mga may-ari ng LC200 yung mga experience niyo. Pag natutulog kayo using the original, hirap na hirap kayo hindi kayo makarecline ka man konti lang. Tapos kung natutulog ka, kailangan mo na may unan dito, nakaganon ka para lang masalo yung tamang Ngayon pag naluluba ka, bumabang kay ulo mo sa window. So yan yung mga experience ng mga may LC200 na pag bumabiyahe natutulog na hihirapan. That's why we have our product na we have to change your regular bench type seat to a 2-captain chair. So isa-isahin natin ano ba yung mga bakit siya maganda or bakit siya dapat palitan. Legroom walang nabago kasi original na sukat ng legroom nyo at saka itong ginawa namin is still one and the same yung legroom niya. Meron kami minsan ginagawa na merong railings pero it depends on the client kasi may mga client na ayaw magpalagay ng railings, merong may gusto. Yung iba naman ayaw lang ng railings dahil ayaw nila in time may rattle sound. So kung same naman daw sa original na space, so okay na rin sila doon, which is ito yung original. Number 2, meron kaming ginagawang daanan going to the back. Pinapapili namin yung client, it's either we put the 5 inches gap na pwede ka dumaan sa likod or medyo naka-atras ng konti para lang medyo mas maluwag pa yung legroom mo. Itong case ito ang pinili ng client, mas umatras ng konti. Pero mostly, yung may daanan dito, yung upuan niya same as the original. So, paano ko makakadaan sa likod? So, ibababa mo lang siya. Pag binaba mo siya, ang luwag na ng access mo going to the back. So, ito siya. Okay. Going to the back, para ka lang, nag-jump ka lang. Ito yon, so nakaupo ka na sa likod. So, access na going to the back, hindi na gano'ng kahirap. Yung iba siya sabi nila, nabawasan ka ng isang upuan. Totoong nabawasan ka ng isang upuan, imbis na 3 ang nakakasakay, naging 2 na lang. Pero, nakakadaan ka na dito kasi yung mga ibang LC, lahat pala ng LC, pag may umupo sa likod, bago makababain nakaupo sa likod, kailangan rin bumaba ng VIP. So yung VIP, sobrang hassle para sa kanya bumaba pa at para lang makababain nakaupo sa 3rd row. Kaya, with this type of seats, pwedeng bumaba immediately yun sa 3rd row using the other door or kung dito man nakaupo yung, depende kung ano yung gusto mong ibaba. Tapos, next is, pag nakaupo ka dito sa likod, kasya pa rin. In my case, I'm 5'10", pero kahit nakaupo ko dito sa likod, kasya pa rin. So, dito I think can sit comfortably 2, pero kung siksikan, kasya pa 3. So, this one can be a 7-seater or 6-seater na capacity. Okay, balik tayo doon sa upuan namin. Yung upuan namin ito, meron kang armrest mo. Armrest mo na ito yung normal. Tapos kung gusto mong i-recline, na-recline rin na up to sa komportable yung higa mo. So itong higa na to, ito yung laging pag bumabiyahe ka or gusto mong matulog or just gusto mo lang mag-relax habang bumabiyahe ka, ito yung tamang upuan na kung gusto mo rin i-stretch yung paa mo, most of the LC owner, ito yung ginagawa. Nakapatong lang na ganyan. So, tapos pagkatapos nun, angat lang. Okay. Okay, ay dito pa sa kabila. Ano bang meron sa upuan namin? Yung upuan namin, we have our own design high back seats, which is this one is design number 4. Ito yung lagi napipili ng client sa amin, design number 4. Then mukha siyang original pa rin. Tapos we have our molded foam, tie up ng Eurotex foam and Atoy Customs. We made our own
molded foam na, ito meron siyang parang foam na naghahag sa body mo. At the same time, meron din dito sa may seat cushion para hindi ka nagagalaw-galaw ng ganyan. Tapos, para doon, all of our seats are brand new. So, hindi siya surplus, hindi siya gamit na. So, it's all brand new. Tapos, yung leather namin, we import our own leather from Korea. So we use synthetic leather. Hindi kami masyadong gumagamit ng genuine leather kasi we always tell client, maganda genuine leather at saka mahal. Pero yung price na synthetic na ginagamit namin na genuine leather, hindi na ganun kalayo. Why hindi namin lagi ina-encourage yung genuine leather? Kasi, di ba in time, ang genuine leather, nagkakaroon siya ng wrinkled. After wrinkled, naiiwan yung mga libag. So parang, yun yung isa sa mga reason na bakit hindi namin pinupush ang genuine leather. Pero, if the client insists na gusto niya genuine leather, binibigay pa rin namin. Pero, automatic, pag kami ang nagbebenta, we always parang tell the client na yung leather na ginagamit namin, even though it's not genuine leather, talagang maganda siya. Tapos we have our own floor brackets. Yung floor brackets namin, sobra siyang okay because hindi mo kailangan butasan yung original mo. So yung floor brackets namin, just in case nagpa-customize ka sa amin ng ganitong upuan, at the same time, nagsawa ka na, gusto mo nang ibalik sa original, tatanggalin mo na yung floor brackets namin at saka itong upuan. Yung upuan namin, nakadikit sa floor brackets namin. So pag tinanggal mo to, as simple as ibabalik mo lang yung original na upuan, walang extra butas. You have to keep lang lahat ng screws, brackets. Pag pinalitan namin yung upuan nyo, kailangan namin ibalik sa inyo, nakapack na siya para hindi nyo na mawala. All you have to do is tatago nyo na sa bahay para kung sakaling ipapabalik nyo sa original, as simple as ano lang, plug and play lang. So guys, if you have an LC and ganyan ang problema nyo, I think tamang puntahan nyo yung page namin at silipin nyo kung ano ang pwede namin i-offer sa inyo. So, guys, I hope you enjoyed this small video na ginawa namin for LC200 owners. So, from 2009 up to the present, pareho naman. So, parang lalo na may mga luma, gusto mong baguhin lahat, pati sidings na gagawa namin yon. So, guys, thank you for watching this video. At saka if you're interested, please call our office at 3411-5858 at saka 34141-068. So, guys, thank you and always remember, Jesus loves you and God bless. Okay guys, kung nagustuhan nyo ang video namin, marami pa kaming video na pwede nyo panoorin. Just click the subscribe button, makikita nyo sobrang ibang videos namin, iba-ibang pagkagawa namin or iba-ibang customization na ginawa namin sa mga sasakyan. Please share, like, and subscribe. Yun lang. Thank you guys. Always remember, Jesus loves you and God bless.